Hello mga guys, andito ako ngayon sa Baklaran. Dito ako nangungumpra ng aking paninda. Ayan ang aking mga napamili. At mayroon pa sa bag. At sa kalagitnaan pa lang ako ng aking pamimili. Samahan niyo po ako. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Hello mga guys, welcome po sa aking channel. Ayan po, mangungumpra na naman po si Inday. Andito po ako sa bus, on the way po. Little traffic lang, ayan. Nandito kami sa toll gate ng Cavitex. From Cavite to Manila, ayan. Punta ako sa sa Baklaran, as you can see, ayan. Suot ko ang red face mask, terno ng aking damit. Ayan, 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 ayan. Sana po lagi niyong panoorin ang aking mga videos. Ayan, lampas na kami dito sa toll gate. Magbabayad na siya. So, little delay kasi yung conductor nagpapapalit ng barya. So, mga kapatid, nakikita nyo naman. Ayan po, bisi-bisihan po ako. Ayan. Pasilip-silip. Para akong yung magnanakaw na ang mata kung titingnan. Nakakatuwa. Ayan, standby lang po muna tayo. Tapos, pakita ko sa inyo ang lugar. Samahan nyo po ako sa aking paglalakbay. Ayan po, naunahan na kami ng ibang sasakyan. Masyadong nadidelay. Nakasakay po ako sa sa bus. Ayan, kalampas. Nakaalpas na tayo sa toll gate. Ayan na po. Ayun, naiwanan na natin. As you can see.